antibacterial at pampabata pa. Talaga? Kojic acid, carrot extract, papaya enzymes, tatlong natural na powerful ingredients na kilalang anti-aging and skin whitening. Sulit pang buong pamilya kasi antibacterial pa. Subukan ang pinakabago, pinakamabisang Kojic soap ngayon. Subukan ang Rice Herbal 3-in-1 Kojic Soap. Ramdam ang bisa, kitang-kita ang ebidensya. Rice Herbal 3-in-1 Kojic Soap. Subukan mo. Oo naman. Mabibili sa Cabral Bicolandia Supermart, DMSQ Supermart, Quick Stop Convenience Stores, CBS Convenience Stores, and other drugstores in your location. Mula sa Rice Brand, narito na ang pinakabago at nag-iisang 3-in-1 Rice Herbal Hot Tea. 3-in-1 Rice Herbal Hot Tea. Meron itong sangkap na organic stevia leaves na tumutulong makontrol ang sugar at insulin level ng mga diabetiko. Organic guyabano na may antioxidants para palakasin ang immune system, mapababa ang blood pressure at tulong din para makaiwas sa mga chronic diseases. Organic ashitaba na mainam sa pagpapapayat. Pinababagal din ito ang aging process at tulong din upang makontrol ang mga nangungunang karamdaman sa Pilipinas gaya ng sakit sa puso, diabetes, cancer at iba pang mga karamdaman. 3-in-1 Rice Herbal Hot Tea. Available sa mga piling butika at tindahan sa inyong lugar. Mula na naman sa Rice Brand, narito ang pinakabago, pinakamagaling, Rice Extreme Herbal Juice. Ang juice na punong-puno ng sustansya. Very affordable pa. 25 na sari-saring prutas at herbal extracts na siniksik sa isang inumin para makatulong magpalakas ng ating katawan. Spirulina, barley grass, buwa mera, aloe vera extract, guyabano, grapeseed, acai berry extract, dragon fruit, mangosteen at iba pang bigating ingredients. 25 fruits and herbs lahat-lahat ang laman ng Rice Extreme Herbal Juice. Kaya kung magjujuice ka rin lang naman, dito ka na sa Rice Extreme Herbal Juice. Tamang-tama ang lasa, kitang-kita ang bisa. Rice Extreme Herbal Juice. Subukan na. Mabibili sa mga butika, pharmacy at drugstore sa inyong lugar. Ang buong tropa at pamilya may bagong paborito na! Ang pinakabagong refreshing drink to beat other refreshments. Rice Herbal Iced Tea. Everybody's healthy! Puno ng vitamins and organic herbs na may slimming effects and health benefits. Rice Herbal Iced Tea. Ayos! Sa lasa at timpla, magaling pa magpa-slim. It's everybody's health tea. Satisfying and refreshing. Kaya naman sa buong tropa at pamilya, ito na ang swak sa panlasa, swak pa sa bulsa. Rice Herbal Iced Tea. Everybody's healthy. Rice Herbal Iced Tea. Available sa mga suking tindahan sa inyong lugar. Sunrise at sasalubong sa inyong umaga, pampasigla at pampasaya. Sabayan natin ang sunrise. Come on, get up and rise. Rise Coffee para sa kalusugan. Rise Coffee 14-in-1 plus 1. Rice Coffee, purong-puro ang sangkap. Rice Coffee, enjoy ka na, healthy pa. Rice Coffee sa morning, Rice Coffee sa evening, Rice Coffee any time of the day for a healthy family. Narito ang isa na namang kwento ng kagalingan dahil sa Rice Coffee 14-in-1 plus 1 Herbal Coffee Mix. Ano ang sa imong pinagmamati? Pagtaray ko lang po yan sa patalasan po ba kayo sa radyo. Anong resulta kang pag-testay mo kang Rice Coffee Mix Herbal Coffee 14-in-1 plus 1? Magkayon na maray sa pag-ihi lalo na kung panggit. Ano po problema po ninyo ang pag-iihi? Dati po, kasi nag-ihi ko niyan, tulong beses na pong minahe. Yung pag inubog ko sa yan, sarong amay, sagod sarong maturog na. Masiramang namin, nahal kukulog ang hawak. Ay, tranquilo po mo rin pagturog pag nakakain mo ko ng rice. Kaya rahay man po talaga ng rice ko kumit na paggamit ko kain ni niya na sunod-sunod. Marayan sa pagturog, marayan sa kung pag-i, sa tandaan ko ginagara na ito ni Kumentiro. Isang pagpapatunay ng magandang na idudulot sa ating katawan ng Rice Coffee 14-in-1 plus 1 Herbal Coffee Mix. Sa Rice Coffee, nag-enjoy ka na sa pagkape, sigurado ka pang magiging healthy.
Marami na ang nakapagpatunay, nakadama ng kagalingan sa pag-inom ng Rice Coffee. Kakasano po ako ng Pili Camarines Sur. Ang problema mo sa iyong katawan ay nagluluha ang inyo pong mga mata. Yes, sir. May nakapagkwento sa akin, gagalingan niya ang mata mo ng rice coffee. Subukan mo niya siya. Awa po ng Diyos ngayon, medyo na-control po yung pagluha ng left ng mata ko. Para sa patuloy na ginhawa at kagalingan, ituloy lang ang pag-inom ng Rice Herbal Coffee Mix, ang kapeng healthy. Kagalingan ba sa inyong karamdaman ang hanap nyo? Narito ang isang patunay ng magandang na idudulot sa ating katawan ng Rice Coffee 14-in-1 plus 1 Herbal Coffee Mix. Ako si Sir Aguirre sa Gamila House, Rondile. Nagpapasalamat po ako sa Rice Coffee 77 yan, Kunoy. Alam mo po kaya nagkukulog ang likod ko. Nangihika ako. Nangihika sa nagkukulog ang tiyan ko. Namatian ko po maray ang Rice Coffee. Dahil na ako nag-aasukan. Ang sakong tula, nararay pagsisian. Maray na. Iyo po. Tandang po sa inyong pag-advertise na ang Rice Coffee. Maray. Ako po nag-formal. Kaya kamo po sa Rondile. Nada o anong paman. Pagbakal ka mong Rice Coffee. Herbal 14, 1 plus 1. Tamaray. Salamat po. Sa Rice Coffee, nag-enjoy ka na sa pagkape, sigurado ka pang magiging healthy. Narito ang isa na namang kwento ng kagalingan dahil sa Rice Coffee 14-in-1 plus 1 Herbal Coffee Mix. Marilina at Gabangan Kamalig. Ang buwan na akong gamit ng Rice Coffee Mix. Kasi po sir, palagi ako nag-LBM. Mag-iisang taon na pag uminom ako ng mga gamot sa LBM. Tapos naman, mga ilang araw, ganun pa rin. Hindi naman sinasadya. Narinig ko sa radio yung Rice Coffee Mix mo. Bili ako ng 10. Masarap, mabango, masarap sa 3-in-1 na coffee. Siguro mga 2 linggo. Parang yung butog ang tiyan ko, parang namamaga yung nararamdaman ko. Kaya lang, sige lang yung inom ko. Susunod na linggo, yun na, parang lumit ang tiyan ko. Pakiramdam ko parang lumit, tapos masarap kumain. Yung LBM mo. Wala na, normal na. Wala na akong nararamdaman yung hilo. Kasi bagya na yung katawan ko. Yung anak ko, umiinom na din. Sa Rice Coffee, nag-enjoy ka na sa pagkape, sigurado ka pang magiging healthy. Marami na ang nakapagpatunay, nakadama ng kagalingan sa pag-inom ng Rice Coffee. Masaganang buhay, sino po ito? Mike Joseph po, Undalan. Nang si Tokot, Timpik, mataas din po ang sugar ko. Nagsusugat na yung ko po pwede sa yung mga papo. Talagang nasubukan ko po, naranasan ko yung nangyari po sa akin. Unti-unti bumaba po yung sugar po. Kaya maraming pasalamat po ako sa Rice Coffee Mix Herbal po. Para sa patuloy na ginhawa at kagalingan, ituloy lang ang pag-inom ng Rice Herbal Coffee Mix, ang kapeng healthy. Marami na ang nakapagpatunay, nakadama ng kagalingan sa pag-inom ng Rice Coffee. Rosel Naval po, Lapu-Lapu, Pantayan Bitik, Santa Cruz, Marinduque. Noong una po ay lagi pong nakirot ang bibig ko. Kung nahirapan ako maghinga, nasakit itong mga binti ko, baywang, ang likod ko po. Yun, maganda na po ang pakiramdam ko po. Sa mga nakikinig po na lahat ng taga rin dito sa Marinduque, ay mag-inom na po kayo at masarap po ang lasa at wala pong side effect. Para sa patuloy na ginhawa at kagalingan, ituloy lang ang pag-inom ng Rice Herbal Coffee Mix, ang kapeng healthy. Marami na ang nakapagpatunay, nakadama ng kagalingan sa pag-inom ng Rice Coffee. Antonio Guerrero po, Dalayacan, Lucena City. Kasi po narinig ko sa radyo, maraming napapagaling. Kaya po ako nag-try. Yan nga po, bumili ako ng 2 taon. Hindi ko pala ukupos. Hindi ko nawala na siya ng balakang. Yung bukol sa sikmura ko. Kung nag-try ako ng rice coffee, nawala ko yung aking karamdaman sa katawan. Hirap po akong umihi. Ay ngayon, normal lang. Ay ngayon po yung kalwa nung kilabat yung aking. Ay ngayon, maganda lang. Puti na nung ako'y makainom ng rice coffee. May pa lang ako nakakainom pa lang ako sa Shea na 8 peraso. Ano masasabi mo sa mga nakikinig sa ating programa, Sir Tony? Ang maganda po nila, i-try nila para po malaman nila kung ano ng rice coffee make. Ikaw, gusto mo ba ng kagalingan sa iyong kalusugan? Uminom ka na rin ng Rice Coffee at maramdaman ang tunay na ginhawa na dulot ng Rice Herbal Coffee Mix. Marami na ang nakapagpatunay, nakadama ng kagalingan sa pag-inom ng Rice Coffee. Salve po, Dumalasa, taga-Goa. Sumasakit po yung katawan
asawa ko kasi lagi po busy sa 3 kong anak, nag-aasikaso, naglalaba, nagluluto, lahat po ginagawa ko. Maganda po yung rice coffee talaga, masigla lagi yung buhay ko, tapos naging normal yung regla ko, nakakape na tayo, magiging healthy pa tayo. Para sa patuloy na ginhawa at kagalingan, ituloy lang ang pag-inom ng Rice Herbal Coffee Mix, ang kapeng healthy. Halina't ating pakinggan ang isa na namang kwento na magandang naidulot sa katawan dahil sa pag-inom ng Rice Coffee 14-in-1 plus 1 Herbal Coffee Mix. Ang Recheng, Tagalabaw, Libmana. Sakit yung stick mo. Wala ko parang nadigaya ko ng maasim para pag may kalamansi yung binibigay ko eh. Sabi mo 15 boxes na naubos mo. Ano na ang nangyari sa pag-inom mo ng ating Rice Herbal Coffee, Nanay Riching? Maganda po ang pakiramdam ko kasi magaan yung katawan ko, pati yung rayuma ko. Po yung pakiramdam ko sa likod ko at hindi na sumakit, pati yung uric acid ko. Para sa patuloy na ginhawa at kagalingan, ituloy lang ang pag-inom ng Rice Herbal Coffee Mix, ang kapeng healthy. Narito ang isa na namang kwento ng kagalingan dahil sa Rice Coffee 14-in-1 plus 1 Herbal Coffee Mix. At si Mrs. Gloria Atuhan po ng Tonpa, Bicondad po, Nagasiti. Matagal na po kami gumagamit niya. Narinig po namin sa radyo yan. Sabi ko, itry natin yun. Yan po bagang sulat po garo permi akong mag-abad. Permi nasakitan akong So po kanyang minsan mga 2 drinks po, di ako nakakaon. Kung yan, magaling po ang pag-ano po, pag-agad po kayong pagmata ko. Yun na po ang namamatay ko, masigar na ako kaya, nakakaginhawa na ako. Kaya po yan, ikinontinue niya ako. Sagot po na yaong pang-rice ko sinig, yaong pa kami dyan. Sa mga paraan tabay, try mo na nindo. Tanganing manamitan manindo ang siram ng rice ko sinig, at ang epekto sa buhay nindo kung ano. Kami talaga, subok na. Naman, isa kataraid mo sa igualdad, tagra-rice ko sinig man siya. Sa Rice Coffee, nag-enjoy ka na sa pagkape, sigurado ka pang magiging healthy. Kayo ay nakikinig sa programang Tagumpay sa Kalusugan. Iskayuba, Remix. Ho ho ho! Yan po naman ang sigaw ni Santa Claus. Abay, kung kayo po'y close kay Santa Claus, abay talagang makakaasa po naman kayo ng mga kwentong kagalingan, kalakasan kawalan ng mga problema sa katawan, lalong-lalo ng ating mga kababayan. Uy, alam nyo po ba, itong ating Rice Herbal Coffee 14-in-1 plus 1, Rice Herbal 3-in-1 Hot Tea, Rice Extreme Herbal Juice Drink, Rice Herbal Iced Tea. Ito na po yung ginagawa ng ating mga kababayan na matagumpay na nakaranas ng kagalingan sa kanilang katawan. Abay, yun na po kanilang ginagawang pangregalo. Abay, ginagawa din po nilang exchange gift. Bakit nga pala kanilang naisipan na gawa ng epektibo sa kanilang katawan dahil kinakailangan na maging masigla, maresistensya, malakas ang ating pangangatawan para sa pagharap na naman ng bagong hamon sa bagong taon. Uy, alam nyo po ba na kapag tayo po'y laging nandito nakaupo sa ating trono, abay lagi po akong excited. At syempre po naman, laging hyper sa pagpapaabot ng mga kwentong kagalingan, lalong-lalo na sa mga kababayan po naman natin na talagang ramdam din nila at patuloy na binibiyayaan ng magandang pangangatawan, malakas na kalusugan at hindi lang yan, mga pagpapala na walang katapusan na mga dumarating siksik, liglig, umaapaw. Anyway, available pang ating mga produkto sa mga butika, sa mga pharmacy, sa mga drugstore.
Kuya Jigs, masaganang buhay. Tanong ko lang po kung ano pong pwedeng i-take na produkto po ninyo. Magti 3 weeks na pong ubo ko. Si Vanji po ito ng Basud, Camarines Norte. Anyway, Vanji, kung lagi-lagi kang nakikinig sa ating programa, meron tayong morning edition, meron tayong noontime edition, meron tayong afternoon edition, evening edition. Kaya nga sa unang bugso pa lang ng ating programa, abay inilalantad na po natin na ating po namang ipinagmamalaki ang mga kababayan po natin na matagumpay na nakarecover sa kanilang iba't ibang mga karamdaman. Abay sunod-sunod, rumaragas ang mga pahayag patunay, mga ebidensya ng ating mga kababayan. I-try mo yung ating Rice Herbal Coffee, 14 in 1 plus 1 at Rice Herbal 3 in 1 Hot Tea. Hello, masaganang buhay! Hello, masaganang buhay po! Hello, masaganang buhay! Opo, masaganang buhay. Taga-saan po kayo? Hello? Anyway, maraming salamat. Hindi sumasagot. Sige, I love you, goodbye. Kapag kayo po'y tumawag na, be ready na magsalita ng ho, ho, ho! Dahil ikay alive na alive. Kaya nga sabi nga natin, Banji, subukin mo na't lagi kang makinig sa ating programang Tagumpay sa Kalusugan. Maraming salamat sa ating mga babayang nagte-text po naman sa atin. And happy birthday sa mga nagdiriwang ng kanilang kaarawan. Abay, happy birthday. Tanging ating hiling ang inyo pong malakas na pangangatawan sa darating na bagong taon. Uy, siya nga pala, malapit na naman ang Pasko. Abay, si Santa Claus, si Santa Rice, abay, sabi nga natin, laging nakikinig, laging nakaantabay. Mamimigay na naman ng Noche Buena package. Napakasimple lang naman ang aking katanungan. Ano ang mga ingredients ng ating Rice Herbal Coffee 14 in 1 plus 1? Sige, tawag na po kayo sa ating number sa 0930-556-3294. Abay, yan po naman, yan po naman ang ating, sabi nga natin, ating maibibigay sa mga laging nakaantabay sa ating programang Tagumpay sa Kalusugan. Ano ang mga ingredients ng ating Rice Herbal Coffee 14 in 1 plus 1? Abay, talagang yan po naman ang talagang laging nagkakaubusan sa mga butika, sa mga pharmacy, sa mga drugstore na kung saan abay laging sold out, na kung saan abay pares po yan ng ating Rice Herbal 3-in-1 Hot Tea. Itong magandang kombinasyon. Anumang mga nararamdaman mo sa katawan, pwede po ang ating Rice Herbal Coffee 14-in-1 plus 1. Lagi din po naman nating ipinapaliwanag na kung nagnanais po kayo na ipainom or painumin sa bata, pwede. Para lagi nating sinasabi na para maging panatag ang iyong kalooban, yung mga matatanda na muna, yung mga senyor, para sa gayon, maramdaman, maranasan mo kung ano ang epekto, benepisyo, resulta sa pangangatawan para hindi kayo laging nagtatanong, hindi lagi kayong kabado na kung pwede sa mga bata. Yung mga matatanda na muna ang kinakailangan na makasubok ng ating produkto. Available po yan sa mga butika, sa mga pharmacy, sa mga drugstore, dyan po sa inyong lugar. Anyway, kung sakasakali man, naubusan na po kayo ng supply ng ating Rice Herbal Coffee kasi yan ang pong unang mabilisang nagkakaubusan sa mga butika, sa mga pharmacy, sa mga drugstore, sa mga tindahan.
Ano po? Uy, wag po kayong mag-alala. Meron naman po tayong Rise Extreme Herbal Juice Drink at Rise Herbal Iced Tea. Kanya lang ito, pwede naman po. Para sa gayon, maipagpatuloy ang pag-iinom po ninyo para yung tinatawag natin na nutritional supplementation. Isa po riyan yung tinatawag natin na mainam sa pagpapalakas ng resistensya. And of course, dito po yung tinatawag natin na nutritional supplementation. Ibig sabihin na pinupunan ng ating Rise Extreme Herbal Juice Drink at Rise Herbal 3-in-1 Hot Tea or Rise Herbal Iced Tea yung mga kakulangan. Kaya nga sinasabi nga natin na nutritional supplementation. Dahil ito pong ating Rise Herbal Extreme Juice Drink, abay pwede naman po yan para sa gayon, kung ano pong mga nararamdaman mo, nakakatulong po yan sa mga may mga bukol-bukol, sa may mga cyst, sa may mga tumor, sa may mga high blood, sa may mga high blood. And of course, kung ano mga nararamdaman mo, gaya ninyo pong mga naririnig sa radyo. Ay, saglit lang remind ko lang po yung ating mga bilihan dyan, yung mga butika, pharmacy, mga drugstore. Meron na po dyan sa Catanduanes, meron na po dyan sa Batu, meron na po dyan, Batu or Batu? Ano ba talagang tamang tawag dyan, pronunciation? Batu or Batu? Sige, sa Catanduanes, meron na po dyan sa ANP Island Enterprises, sa TGP Bato Catanduanes, sa SED Pharma, sa Pandan, sa Cubis Pharmacy, sa Vira Catanduanes, sa Blossoms Drugstore, sa Butika Express, sa Citizen Drug and General Merchandise, sa Juvenile Pharmacy, sa Mega Life Enterprises, sa Virac Lucky Supermart, sa Virac Pharmacy and Gift Shop, sa Sis Drug, dyan po naman sa inyong lugar. And likewise, sa mga taga Camarines Norte, sa mga taga Camarines Norte, abay talagang pinuputakti na rin mabilis ang nagkakaubusan ng supply ng ating Rise Herbal Products. Sa Camarines Norte, meron na po dyan sa Lawrence Pharmacy, sa bayan po ng Basud, sa Batubalani, sa Generics Pharmacy Batubalani, sa Daet, meron po kayong 23 na mga pupuntahan at siyempre mabibilhan ng ating supply ng ating Rise Herbal Products. Diyan po naman sa inyong lugar. So kabi-kabilaan, meron na po dyan sa gawi po ng Camarines Norte. Hindi na kinakailangan pang isa-isahin. Gawa ng kabi-kabilaan along the highway po, yung mga butika, mga pharmacy, mga drugstore, dyan po sa inyong lugar. Dyan nga pala sa ating mga kababayang nakaantabay, meron na rin po dyan sa Leyte, meron na po dyan sa Baybay City, dyan po naman sa Leyte, meron na rin po dyan sa Samar. Talagang kalat na po, kaya kinakailangan kayo na lang po ang dumiskarte dahil na nakalagyan na po yung mga butika, mga pharmacy, mga drugstore, dyan po sa inyong lugar. Sa Jose Panganiban, sa Camarines Norte, meron na po dyan siyam na mga butika, pharmacy, drugstore. Sa bayan po ng Labo, sa Camarines Norte, meron na rin po dyan 8. Sa Mercedes, 2 pong mga butika dyan. Sa Paracale, Camarines Norte, meron na po dyan na 6 na mga butika, mga pharmacy, mga drugstore. Sa San Vicente, meron na rin po dyan. Sa Santa Elena, and of course sa Camarines Sur, meron na rin po dyan. Kaya nga, diskarte na lang ang kailangan. Panawagan po natin sa mga matatagal nang nakikinig. Binabaliwala lang
Tapos, kung kailan malala na, doon pa lang maisipang magtatanong kung pwede ang ating Rice Herbal Products. Kaya nga, unang bugso pa lang ng ating programa, abay tinatadtad na po natin ng mga paliwanag, pahayag mula sa mga nakasubok na bilang patunay, bilang ebidensya, bilang pruweba na talagang kung ano mga nararamdaman nila. At syempre po naman, abay paulit-ulit naman po nating binabanggit, sinasabi, pwede naman po ito sa mga nagpapadede. Pwede naman po ito sa bagong panganak. Kasi nga, herbal lang naman po yan. Ano po? Herbal na po yung inuming kape. Herbal na inuming tsaa. Herbal na inuming juice. Dahil ito po'y wala naman pong pinipiling mga karamdaman, mga sakit, abay pwede po yan. Kaya nga, abay tumutulong din po yan sa pagpaparami ng gatas ng ina. At syempre pa, abay tumutulong din po yan pampagana sa mga pagkain, lalong-lalo na sa mga payat. Alam nyo po ba, may mga sistema, may mga magagandang sekreto po yan dyan na dapat nyo pong matuklasan. Sa resulta pa lang, abay boundary na po kayo niyan. Bakit po? Kaya nga kabi-kabilaan ang mga ipinapaabot nating mga ebidensya. Nasa sa inyo pong mga kamay ang desisyon dahil sa mga taong matagal nang nakikinig pero abay binabaliwala lang, nasa huli ang pagsisisi. Abay patapos na naman ang taon. Ano ang nagawa mo? Meron ka bang magandang sabi nga natin na ibigay sa iyong katawan? Kaya nga itong ating Rice Herbal Products, ang spelling po niyan ay R-I-S-E. Bangon! Abay, bangon. Kaya nga, babangon ka mula sa banig ng karamdaman. Uy, Rikwa, ito nga palang ating produkto. Available man po yan. Diyan po sa Laguna. Sa Laguna, available po ang ating Rice Herbal Products. Ito po'y aalisin po natin yung mga side effect yan. Kasi, kaya nga, Rice Herbal. Alam nyo po, abay, dahil sa herbal, mahaba ang buhay ng ating mga nanay at tatay, mga lolo't lola, mga kanununuan, mga kababayan po naman natin na talagang they die of a natural death, na kumbaga sabi nga natin walang mga aberya, walang mga komplikasyon dahil namuhay ang ating mga ninuno mula sa pagkain at pag-inom ng mga herbal na nandyan lang sa mga tabi-tabi, yung tinatawag natin na mga traditional alternative. Ano po? Anyway, sa Laguna, meron na ba po dyan sa Laguna? Sa mga butika, sa mga pharmacy, sa mga drugstore, dyan po sa inyong lugar. Anyway, kung sakasakali man, pwede man po kayo mag-text. Pwede man po kayong tumawag sa 0920-929-6657. Ulitin po naman natin. Yan po naman ang information hotline. Directory ika nga. Kung gusto nyo pong malaman kung saan merong may pinakamalapit na bilihan, dyan po sa inyong lugar. Uy, maraming salamat. Kuya Jigs, yan pong Rice Herbal Coffee 14-in-1 plus 1. Yan pong aking pinangregalo sa aking mga kamag-anak. Tuwang-tuwa sila dahil laging nakikinig pala sa iyo. Answered prayer na sana balang araw daw may merong makapagregalo, makapagbigay. Totoo, Kuya Jigs, ang panalangin. Kapag ikay nananalangin, taos puso, may darating na mga blessing. Kuya Jigs,
Tigi-isa pong karton na yung Rice Herbal Coffee, 14 in 1 plus 1, Rice Herbal 3 and 1 hot tea, Rice Extreme Herbal Juice Drink, at Rice Herbal Iced Tea. Abay, lahat pala Kuya Jigs, masasarap ang lasa. Nagustuhan ko. Talagang patok na patok, swak na swak sa panlasa po. Kuya Jig, salamat. Talagang answered prayer talaga. Pag-inom ko ng Rice Herbal Coffee, 14 in 1 plus 1, at Rice Herbal 3 and 1 hot tea. Dati-rati Kuya Jigs, namimilipit po ako sa sakit kapag umaatake, yung rheuma arthritis. Pero nang sinabayan ko pag-inom yung dalawa, Rice Herbal Coffee, 14 in 1 plus 1 at Rice Herbal 3 and 1 hot tea, Kuya Jigs, abay effective, naubos yung tigisang karton. Abay maganda na ang aking pagtulog, nabawas-bawasan kahit papano kasi tigisa pala na karton. Effective talaga, Kuya. Oy, maraming salamat sa mga kababayan po naman natin na talagang naniwala at nagtiwala at syempre naramdaman nila ang magandang epekto, benepisyo sa pangangatawan. Wala pong side effect, wala pong overdose. Kuya Jigs, masaganang buhay. Na-try ko na pala yung Rice Herbal Soap with carrot extract, papaya and kojic soap. Tama yung sinasabi mo Kuya Jigs na talagang nakapagpapaputi ng kutis dahil ang dami ko pong mga peklat, kamot ng kamot kasi nga abay kami po'y nandito sa gitna po ng bukid. Sa palayan, kapag naglalakad po ako, abay ang daming mga damo. Pag dating ko sa bahay, nangangati na po ako. Nagkaroon tuloy ako ng mga tinatawag na mga peklat-peklat, nagkakasugat-sugat. Sinubukan ko Kuya Jigs, pinatuyo ko po yung paggamit ng Rice Herbal Soap with kojic extract. Ngayon po, nakakadalawang sabon na po ako. Effective, kumikinisan, pumuputi, yung mga maiitim na mga peklat-peklat, abay pumupusyaw. Maraming salamat Kuya Jigs sa iyong produkto. Uy, maraming salamat nga pala sa paggamit nyo po ng ating bagong produkto, yung ating Rice Herbal Soap with kojic extract, yung Rice Herbal 3 and 1 soap with kojic extract, papaya and eto nga pong carrot extract. Uy, maraming salamat sa mga nagte-text po naman sa ating number sa 0930-556-3294. Uy, alam nyo po ba kung bakit? Kapag tayo po ay nagpo-program, abay lagi tayong high pitch kasi lagi tayong excited, lagi tayong ganado. Abay talaga naman pong lagi tayong alisto dahil sa tulong ng ating mga produkto na lagi nating tinitira, lagi nating binabanatan. Uy, masaganang buhay nga pala sa mga nakantabay po naman sa atin sa gawi po ng Batangas. Uy, dyan nga pala sa Batangas, abay sabay-sabay din po silang nagkakaubusan ng supply ng ating Rice Herbal Products. Uy, binabati nga pala natin ng masaganang buhay. Shout out sa mga taga Lemery, Batangas. Uy, maraming salamat Nariyan pala sa inyong lugar sa Lemery, Batangas, yung Disneyland of the Philippines. Gusto ko kayang makapunta dyan sa inyong lugar. Dyan po naman sa Lemery, Batangas. Uy, sa Lemery, Batangas, meron nga pala dyan na 8 mga butika, mga pharmacy, mga drugstore. Diyan po sa Lemery, Batangas. At sa Ibaan, Batangas, meron din po dyan na 3 mga butika na makakaasa at makakabili po kayo ng ating mga produkto. Eto po sa mga taga Batangas, shout out sa mga taga Batangas. Ito po iisa-isain ko po yung mga pangalan ng mga butika
ng mga pharmacy, mga drugstore dyan po sa inyong lugar para sa gayon, abay hindi na po kayo maabala maantala sa pagpunta kung saang lugar dahil available na po dyan sa inyong lugar. Meron na po dyan sa bayan po naman ng Agoncillo, sa Alitagtag, sa Batangas City, sa Balayan, Batangas. And of course, sa Bawan, Batangas, sa Calaca, sa Cuenca, sa Ibaan, and of course, sa mga taga Lipa City, Batangas, meron na rin po dyan. Kuya Jigs, shout out po sa pangmingkoy ko, si Braille Asidera, birthday po niya ngayon. Uy, maraming salamat sa mga nagdiriwang ng inyo pong kaarawan sa mga oras na ito. Maraming salamat din sa mga kababayan po naman natin nakaantabay. Kuya Jig, si Roniel Grijalbo po ito ng Barangay Bayabas. Lagi po kaming nakaantabay sa inyo pong programa. Uy, maraming salamat. Lalong-lalo na po dyan sa mga taga Batangas. And of course, binabati din po naman natin yung mga kababayan po naman natin from Libmanan. Shout out, hello sa mga taga Libmanan. Saglit na pagbigyan natin ng ating caller. Hello, masaganang buhay. Yeah, masaganang buhay. Sino po ito? Opo, sino po ito? Si Emma, paanyo po? Emma, paanyo? Sige, maraming salamat, Emma, sa pagtawag. Another caller, hello, masaganang buhay. Hello, masaganang buhay. Yan na, hello po. Opo, masaganang buhay. Taga saan po kayo? Taga ano po, Pulangi, Albay. Sa Pulangi. Saan ka dyan sa Pulangi, Albay? Sa Balangibang po. Uy, sa Balangibang along the highway. Ako'y laging nariyan dyan sa Pulangi, sa Barangay Matakon, Pulangi, Albay. Sa Barangay Kinali, Pulangi, Albay. Lagi akong napunta dyan. Dyan po naman sa inyong lugar na po. Sige, maraming salamat sa pagtawag. Another caller on the line. Hello, masaganang buhay. Hello po, masaganang buhay. Sino po ito? Si Mrs. Vargas po. Taga saan po kayo, Mrs. Vargas? Libmanan. Sa Libmanan. Saan po kayo dyan sa Libmanan? Sa Labaw po. Sa Labaw, Libmanan. Sige, maraming salamat. Another caller on the line. Hello, masaganang buhay. Hello, masaganang buhay. Hello, masaganang buhay. Taga saan po kayo? Taga Bicol po. Sa Bicol. Dakulao ng Bicol. Okay, another caller. Hello, masaganang buhay. Oy, maraming salamat ha. Talagang pinuputakti tayo ng mga tawag mula sa iba't ibang panig ng kapuluan. Another caller on the line. Hello, masaganang buhay. Hello po. Opo, masaganang buhay. Taga saan po kayo? Taga dito po, Sipakot. Sa Sipokot. Saan ka dyan sa Sipokot? Dito po sa Kalagbangan. Sa Kalagbangan, Sipokot. Lagi naman akong napunta dyan sa Barangay Manangle, Sipokot, Camarinesor. Sige, shout out sa mga taga Kalagbangan, Sipokot, Camarinesor. Ay, maraming salamat ha. Kaya nga, ito pong ating Rice Herbal Products. Abay, talagang araw-araw, laging nagkakaubusan ng supply. Anyway, mga kababayan, kung sakasakali man, abay wala po itong side effect, wala po itong overdose. Itong ating Rice Herbal Coffee, 14 in 1 plus 1.
Anyway, sa ating mga kababayan, ay maraming salamat. At of course, available man po ang ating mga produkto sa parte po ng Aroroy Masbate. Sa parte po available din ang ating rice herbal products sa Masbate. Diyan po naman sa Katayngan, Masbate, sa Kawayan, sa Dimasalang. And of course, maraming salamat sa ating mga kababayang laging nakaantabay sa gawi po ng Milagros Masbate. Maraming salamat sa inyo pong walang sawang pag-aantabay, pakikinig sa ating sabi nga natin, programang Tagumpay sa Kalusugan. Anyway, maraming salamat. Maraming salamat sa mga taga Sorsogon. Available na rin ang ating produktong rice herbal products sa mga taga Sorsogon, sa Barcelona, sa Bulan. Ito po iniisa-isa ko na po. Yung mga bayan, yung mga probinsya po naman ninyo, yung mga rehiyon, para sa gayon, hindi na po kayo mahirapan pang maghanap kung saang lupalop. Iniisa-isa ko na po. Iniisa-isa ko na ang mga talaan ng mga bayan po. Kinakailangan, abay, diskarte na lang. Diskarte na lang para naman, abay, hindi po kayo maubusan ng itong supply ng ating rice herbal products. Oy, maraming salamat sa mga kababayan po natin din na matagal nang gumamit at uminom at ngayon abay nagsisilbing ebidensya, nagsisilbing sabi nga natin abay mga frontliners dahil sa kanila abay naging matagumpay at namamayagpag ang mga kababayan po nating natutulungan na rin nitong ating rice herbal products. Kaya nga maraming salamat. Maraming salamat sa ating mga kababayan na laging nandyan, nakaalalay, nakasuporta. And of course, ito pong ating rice herbal coffee, lagi naman po nating ipinapaliwanag, lagi naman nating ipinapaintindi na pwedeng-pwede. Pwedeng-pwede sa iba't ibang mga nararamdaman. Paano mo masasabi na epektibo kung ikay laging nariyan na lang nakikinig? Hindi mo ginagawa ng paraan. Kaya nga, huwag mo nang antayin pang lumala ang iyong mga nararamdaman bago ka magdesisyon na gumamit uminom. Abay, agapa na. Abay, sabi nga natin, nag-aapoy pa lang. Nagsisimula pa lang na kumalat yung apoy. Ano pala? Eto, call na kayo, call na. Ano ang mga ingredients ng rice herbal coffee? 14 in 1 plus 1. Tawag na sa ating programang Hello, Masaganang Buhay. Masaganang buhay. Opo, ano pong pangalan? Taga saan po kayo? Hello? Hello. Opo, taga saan po kayo? Maupi Daraga. Sa Maupi Daraga Albay. Ano po ang inyo pong pangalan from Maupi Daraga Albay? Lilibet Masida po. Si Lilibet Maseda. Ikaw ba'y nakagamit na nakainom na nitong ating rice herbal coffee 14 in 1 plus 1, Miss Lilibet? Opo, sir. Sige. Ano-ano ibigay sa akin? Nakikinig ngayon si Santa Rice. Abay namimigay ng Noche Buena package. Lilibet Maseda from Maupi Daraga Albay. Ano ang mga ingredients? Go! Spirulina, coconut milk powder, goto cola, guamera, soya coffee, green coffee, mangosteen, turmeric, tongkat ale. At ano pa? Agaricus mushroom. Ilang ingredients na riyan, Miss Lilibet? 14. Binilang mo ba yan? Sige, kompletuhin mo from the very beginning. Go! Kahit po
O, kahit balanggado, sige. Sige na, bilis. Opo, spirulina, Oh. coconut milk powder, gluta cola, Oho. guamela, soya coffee, green coffee, Mm. mangosteen, turmeric, Mhm. coconut honey, agaricus mushroom, Oh, purple corn, ayun. Korean ginseng. O, Korean ginseng. Ayo, spirulina. Ang basa niya, spirulina. No, hindi spirulina. Spirulina. Uy, kumusta naman pala pag-inom mo ng Rice Herbal Coffee 14 in 1 plus 1? Okay naman po, sir. Ano magandang naramdaman mong epekto, benepisyo sa iyong katawan? Yung panganay po ng kalamnang ko, medyo nabawasan po. Nabawasan. O, nakailang karton ka na ng Rice Herbal Coffee 14 in 1 plus 1? Almost 5 bucks po, sir. 10 boxes na. Sige, maraming salamat ha. Maraming salamat, Lilibet Maceda from Tagasan ka nga? Ha? Daraga Albay. Maupi Daraga Albay. Albay mabuhay. Sige, maraming salamat ha. Maraming salamat. Sige, maraming salamat. Anyway, na yan po ha. Yan po naman. Nakikinig ngayon si Santa Rice, kaya nga lagi lang kayong makaantabay dahil namimigay ng Noche Buena Package. Abay, paunahan, pabilisan lang dahil mabilisan ding nagkakaubusan ng supply ng Rice Herbal Products sa mga butika, sa mga pharmacy, sa mga drugstore sa inyong lugar. Kaya nga, wag na pong mag-atubili, wag nang magdalawang isip, sumubok na, gumamit na nitong ating Rice Herbal Products. Pwede rin sa bata ang Rice Herbal Products. Ating pakinggan ang isa na namang kwento na magandang naidulot sa katawan dahil sa pag-inom ng Rice Coffee 14 in 1 plus 1 Herbal Coffee Mix. Larissa po. Clarissa, taga-saan po kayo? Taga-Kalabang na po. Kalabanga, Camarines Sur. Sino pong uminom ng ating rice coffee, Ma'am Clarissa? Lahat po kami. Bakit po kayo sumubok gumamit ng ating rice coffee mix? Anong nararamdaman ni Mama mo? Ay, yung ano po kasi sa kamay, may bukol siya. Matagal na. Pinacheck up na yung sabi daw po, kailangan daw i-operahan. Tapos siyempre wala na sila, kaya inayaan lang po namin. Gaano nakalaki yung bukol? Medyo malaki-laki na rin. Anong nakita mong resulta ng pinainom niyo po ng rice coffee mix? Lumit na yun. Ano pong may papabot mong mensahe sa ating mga nakikinig? I-try din ako yung po. Para ko maramdaman din like kung nagbabago. And Sa Rice Coffee, nag-enjoy ka na sa pagkape, sigurado ka pang magiging healthy. Marami na ang nakapagpatunay, nakadama ng kagalingan sa pag-inom ng Rice Coffee. Si Irene po. Taga-saan po kayo, Ma'am Irene? Magaraw. May UTI kasi ako regular menstruation ako Parang may pagbabago. Nakakapag-ihina ng maganda. Nakagaya noon, na medyo nasakit yung balakang ko. Ngayon hindi na. Sana po yung nakikinig para malaman nila ang epekto. Hindi lang yung sabi-sabi lang. Try nila para malaman nila ang resulta sa katawan. Para sa patuloy na ginhawa at kagalingan, ituloy lang ang pag-inom ng Rice Herbal Coffee Mix, ang kapeng healthy. Narito ang isa na namang kwento ng kagalingan dahil sa Rice Coffee 14 in 1 plus 1 Herbal Coffee Mix. Marilina at Gabangan Kamalig. Ang buwan na akong gamit ng Rice Coffee Mix. Kasi po sir, palagi ako nag-LBM. Mag-isang taon na pag uminom ako ng mga gamot sa LBM. Tapos naman, mga ilang araw, ganun pa rin. Hindi naman sinasadya. Narinig ko sa radyo yung Rice Coffee Mix mo. Bili ako ng 10. Masarap, mabango, masarap sa 3-in-1 na coffee. Siguro mga 2 linggo. Parang yung butog ang tiyan ko, parang namamaga yung nararamdaman ko. Kaya lang, sige lang yung inom ko. Susunod na linggo, yun na, parang lumit ang tiyan ko. Pakiramdam ko parang lumit, tapos masarap kumain. Yung LBM mo? Wala na, normal na. Wala na akong nararamdaman yung hilo. Kasi bagya na yung katawan ko. Yung anak ko, umiinom na din. Sa Rice Coffee, nag-enjoy ka na sa pagkape, sigurado ka pang magiging healthy.
Kagalingan ba sa inyong karamdaman ang hanap nyo? Narito ang isang patunay ng magandang na idudulot sa ating katawan ng Rice Coffee 14-in-1 plus 1 Herbal Coffee Mix. Yolanda Damasco po. Sa edad mong 75 years old, ano po bang mga health problems? High blood, Umaabot po ba ng ilan ang iyong blood pressure? 180/100. Anong nararamdaman mo na niyan? Nanginig ako. Sumasakit ang ulo ko. Mamanhid ang ang paa. Naka 60 boxes na pala kayo. Ano ang naramdaman mo sa pag-inom mo ng Rice Coffee Mix? Mabuti. High blood po ninyo. Ilan na pong inabot nito nang uminom na kayo ng ating Rice Coffee Mix? 140/90. Mga ilang araw mo naramdaman, bumabang niyo pong blood pressure. Isang linggo. O kumusta na pagtulog mo nang nakainom ka ng Rice Coffee Mix? Mabuti ang pagtulog. Isang pagpapatunay ng magandang na idudulot sa ating katawan ng kayo ay nakikinig sa programang Tagumpay. Abay, tuloy-tuloy na naman tayo sa ating programang Tagumpay sa Kalusugan. Napakabilis ang oras. Uy, siya nga pala po. Abay, mabilis na naman ang oras sa tagbo ng panahon. Saglit lang ha. Ano ang mga ingredients ng Rice Herbal Coffee 14-in-1 plus 1? Saglit lang pagbigyan natin ating mga caller. Hello, masaganang buhay. Ay, masaganang buhay, Sir G. Apo, taga-saan po kayo? Ay, taga dito po kami sa Balading Malinaw, Albay. Abay, balading. Abay, laging buhay na buhay ang mga taga-Albay from Balading, Malinaw, Albay. O sige, ano ang mga ingredients ng ating Rice Herbal Coffee 14-in-1 plus 1? Kayo po ba'y nakainom ng ating Rice Herbal Coffee, ma'am? Ay, po, araw-araw po. Ayun. Iniinom. O sige, ano pong mga ingredients? Ano pong mga ingredients ng ating Rice Herbal Coffee 14-in-1 plus 1, Ma'am Juliet? Go, go, go! Mata, purple corn, ano pa ito, bromera, moringa, stevia, spirulina, gotocola, ano pa ito, Korean ginseng, agaricus mushroom, tungkat ali, turmeric, ano pa ito, mangosteen, green coffee. Ayun. Sige, kumusta naman ang resulta? Anong naramdaman mong epekto sa iyong katawan nang binanatan mo, tinitira mo pag-inom ng ating Rice Herbal Coffee 14-in-1 plus 1 na siya mong iniinom araw-araw, ma'am? Go, go, go! Napakaganda yung pagdumi sa umaga, tapos yung pakiramdam parang energetic ka, ganun ang kaya hindi na kami nawawala nitong rice coffee ni. Ayun. Sige, maraming salamat. Tanggapin mo ang isang Noche Buena package mula kay Santa Rice. Sige, Juliet, ano pong apelyado niyo po, ma'am? Venaflor. Ayun, sa Juliet Venaflor from Balading Malinaw. Abay, talagang parang unti-unting nabubuhay. Umaariba ang mga taga-Albay. Sige, ma'am, maraming salamat na po. Maraming salamat. Okay, bye-bye. Uy, napakabilis ng oras Napakabilis ng oras. Kaya nga sabi nga natin, lagi po kayong antabay para sa gayon, abay marami kayong mga maaantabayanan na mga kababayan po natin. Uy, dalawa parang unti-unting nare-revive yung mga taga-Albay. Ayan, uy, maraming salamat Parang unti-unting nabubuhay ang mga taga-Albay. Uy, Albay, talagang dami Dami, talagang sabi nga, ito yung sinasabi nga natin ng paunahan, pabilisan, dahil mabilis ang nagkakaubusan ng supply ng ating Rice Herbal Coffee 14-in-1 plus 1 sa mga butika, sa mga pharmacy, sa mga drugstore. Kaya nga sabi nga natin, abay nariyan, inilantad ko na po sa inyo ang iba't ibang mga ebidensya ng ating mga kababayan at ngayon nararamdaman nila ang ginhawa sa katawan. Abay, talagang wala pong pinipiling edad. Lagi nating sinasabi ng ating Rice Herbal Products, Rice Herbal Coffee 14-in-1 plus 1, Rice Herbal 3-in-1 Hot Tea, Rice Extreme Herbal Juice Drink. Abay, pwedeng-pwede po ito sa mga bata. Pwedeng-pwede naman po ito sa bagong panganak. Pwedeng-pwede naman po ito
sa mga nagpapadede. Kung ano pong mga nararamdaman mo, lagi nating sinasabi, lagi nating ipinapaliwanag, pwedeng-pwede. Kung anong mga nararamdaman mo, abay sulit na sulit, swak na swak ang ating produkto. Kaya nga rice, herbal, mabibili po yan sa mga butika, sa mga pharmacy, sa mga drugstore. Napakabilis ang oras. Eto na naman ang mga ratsyada ng ating mga produkto. At syempre pa, ang mga patuloy na mga pagbibigay ng kwento, mga ebidensya, mga pruweba nitong ating nagkaresulta na sa ating mga produkto sa Rice Herbal Products. Uy, katawan po natin sa technical side, si Engineer Jonathan Lopez at siyempre pa si Noli Makawili at Ferdy Losada. Ako po naman si Kuya Jigs. Maraming salamat, masaganang buhay. Bye-bye! Mula sa Rice Brand, narito na ang pinakabago at nag-iisang 3-in-1 Rice Herbal Hot Tea. 3-in-1 Rice Herbal Hot Tea. Meron itong sangkap na organic stevia leaves na tumutulong makontrol ang sugar at insulin level ng mga diabetiko. Organic guyabano na may antioxidants para palakasin ang immune system, mapababa ang blood pressure at tulong din para makaiwas sa mga chronic diseases. Organic ashitabang na mainam sa pagpapapayat. Pinababagal din ito ang aging process at tulong din upang makontrol ang mga nangungunang karamdaman sa Pilipinas gaya ng sakit sa puso, diabetes, cancer at iba pang mga karamdaman. 3-in-1 Rice Herbal Hot Tea. Available sa mga piling butika at tindahan sa inyong lugar. Mula na naman sa Rice Brand, narito ang pinakabago, pinakamagaling, Rice Extreme Herbal Juice. Ang juice na punong-puno ng sustansya. Very affordable pa. 25 na sari-saring prutas at herbal extracts na siniksik sa isang inumin para makatulong magpalakas ng ating katawan. Spirulina, barley grass, buwa mera, aloe vera extract, guyabano, grape seed, acai berry extract, dragon fruit, mangosteen at iba pang bigating ingredients. 25 fruits and herbs lahat-lahat ang laman ng Rice Extreme Herbal Juice. Kaya kung magjujuice ka rin lang naman, dito ka na sa Rice Extreme Herbal Juice. Tamang-tama ang lasa. Kitang-kita ang bisa. Rice Extreme Herbal Juice. Subukan na. Mabibili sa mga butika, pharmacy at drugstore sa inyong lugar. Ang buong tropa at pamilya, may bagong paborito na! Ang pinakabagong refreshing drink to beat other refreshments. Rice Herbal Iced Tea. Everybody's healthy! Puno ng vitamins and organic herbs na may slimming effects and health benefits. Rice Herbal Iced Tea. Ayos! Sa lasa at timpla, magaling po magpa-slim. It's everybody's health tea. Satisfying and refreshing. Kaya naman sa buong tropa at pamilya, ito na ang swak sa panlasa, swak pa sa bulsa. Rice Herbal Iced Tea. Everybody's healthy. Rice Herbal Iced Tea. Available sa mga suking tindahan sa inyong lugar. Sawa ka na ba sa sabon mo? Ha? Sulit ba ang sabon o madaling matunaw? Ganon? Introducing Rice Herbal 3-in-1 Kojic Soap. Pampaputi at moisturizer na. Antibacterial at pampabata pa. Talaga? Kojic acid, carrot extract, papaya enzymes. Tatlong natural na powerful ingredients na kilalang anti-aging and skin whitening. Sulit pang buong pamilya kasi antibacterial pa. Subukan ang pinakabago, pinakamabisang Kojic Soap ngayon. Subukan ang Rice Herbal 3-in-1 Kojic Soap. Ramdam ang bisa. Kitang-kita ang ebidensya. Rice Herbal 3-in-1 Kojic Soap. Subukan mo. Oo naman. Mabibili sa Cabral Bicolandia Supermart, DMSQ Supermart, Quick Stop Convenience Stores, CBS Convenience Stores, and other drugstores in your location. Halina't ating pakinggan ang isa na namang kwento ng magandang naidulot sa katawan dahil sa pag-inom ng Rice Coffee 14-in-1 plus 1 Herbal Coffee Mix. Ano ang una mong naramdaman pag inom ng Rice Herbal Coffee araw-araw? Naging regular yung pag-CR ko kasi hindi ako regular mag-CR. Lagi ako pinagpapawisan kasi hindi naman ako dati pinagpapawisan. Tapos maganda na po yung administration ko. Kanti na lang yung sakit sa dede ko. Para sa patuloy na ginhawa at kagalingan, ituloy lang ang pag-inom ng Rice Herbal Coffee Mix, ang kapeng healthy.
Narito ang isa na namang kwento ng kagalingan dahil sa Rice Coffee 14-in-1 plus 1 Herbal Coffee Mix. Si Ira po from Ligao. Madami pong nararamdaman sa katawan. Sumasakit po yung dibdib ko tsaka likod. May UTI din ako, sir. Anong nararamdaman kapag may UTI? Sumasakit po yung puson. Tapos pag ihi ka na, yun, kukunti lang yung pumapatak na. May dysmenorrhea din po ako kasi pag dinadatnan po, sumasakit yung ulo ko. Pero nung uminom po ako nitong rice coffee, hindi po ako madalas gutumin. Ano pa? Lumakas po yung katawan ko. Ayun po, naging normal na yung pag-ihi ko, hindi na sumasakit. Tapos medyo hindi na rin nalalabo mata. Yung dysmenorrhea mo, hindi na sumasakit inyo pong puson. Hindi na po. Sa Rice Coffee, nag-enjoy ka na sa pagkape, sigurado ka bang magiging healthy. Marami na ang nakapagpatunay. Nakadama ng kagalingan sa pag-inom ng Rice Coffee. Si Irene po. Taga saan po kayo, Ma'am Irene? Magaraw. May UTI kasi ako regular menstruation ako Parang may pagbabago. Nakakapag-ihi na ng maganda. Kagaya noon. Medyo nasakit yung balakang ko. Ngayon hindi na. Sana po yung nakikinig para malaman nila ang epekto. Hindi lang yung sabi-sabi lang. Try nila para malaman nila ang resulta sa katawan. Para sa patuloy na ginhawa at kagalingan, ituloy lang ang pag-inom ng Rice Herbal Coffee Mix, ang kapeng healthy. Halina't ating pakinggan ang isa na namang kwento ng magandang naidulot sa katawan dahil sa pag-inom ng Rice Coffee 14-in-1 plus 1 Herbal Coffee Mix. Asirap na rin po. Naligaw po, nawala yung pagbaga sa muscle pain ko. Ito po sa side ay taas ng tuhod po. Yung pag-ihi po, medyo maganda po ang pag-ihi. Kasi ang pag-ihi po para hindi puwelo, may puwelo po. Dati pa turo tagdo-tagdo, ngunyan. Pag binukasan ang gripo, kayan. Para ganon. Ano may papabot mong mensahe, ma'am, sa tayo mga paraan taway, ma'am? Maski na ipagsit ng namamatian, magpakalasin ng rice coffee para mamatian manita sa rayan sa lawan. Propaganda man sa ngayon ni Jigo ngaya, nabayadan yan. Pero ma'am, may nangintriga sa kuya sa Facebook. Anong masabi mo sa mga intriga daw, ma'am? Kahit po, dapat may experience yan po natin. Sa Rice Coffee, nag-enjoy ka na sa pagkape, sigurado ka pang magiging healthy. Marami na ang nakapagpatunay. Nakadama ng kagalingan sa pag-inom ng Rice Coffee. Rosel Naval po, Lapu-Lapu, Pantayan Ditik, Santa Cruz, Marinduque. Noong una po ay lagi pong nakirot ang bibig ko. Kung nahirapan ako maghinga, nasakit itong mga binti ko, baywang, ang likod ko po. Yun, maganda na po ang pakiramdam ko po. Sa mga nakikinig po na lahat ng taga rin dito sa Marinduque, mag-inom na po kayo at masarap po ang lasa at wala pong side effect. Para sa patuloy na ginhawa at kagalingan, ituloy lang ang pag-inom ng Rice Herbal Coffee Mix, ang kapeng healthy. Malinaw, mabusog, na nadadangog sa kapikulan, maging sa enterong kinakban. Ini ang 97.5 Bangon OK FM. 97.5 OK FM. Gusto ko, okay ka.